Subo na, taon-taon. Ano ko alam? Subo na, subo. May sama na. Agsasarili ka, no? Kini na. Na, baby. Sa tangan. Pilitan ka pa lang na eh. I'm a fool for your love. Yo, what is up guys? Again, your boy Kenshin from Gataran. So for this vlog guys, magpa-prank ulit tayo guys, no? So may naisip na naman akong prank kay Justin guys, no? So matagal-tagal na din tong last vlog namin guys, no? So ngayon na naman lang ako magpa-prank sa kanya, no? So ginagawa mo. Sa mga bata dyan, manood muna kayo sa Coco Melon guys. So, ngayon lang na naman ako gagawa ng ganito guys. So may naisipan ako. So bumili ako sa tindahan ng lollipop. So nasa likod ako ng bahay nila guys. So may alaga kaming pato dito eh. Yeah. Ang i-prank natin sa kanya guys, no? Isubo mo kahit ulo lang. Prank. Isubo na ulo lang, Mert. Ginagawa mo. Isubo mo na. At sa mga bago lang at nabisita lang dito sa channel namin, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video namin. So, road to 27,000 na tayo guys. Pas 27k nyo na yan guys, no? So, pag hinihintay natin, wala nang paligoy-ligoy pa guys, no? So, simulan natin tong prank. So, let's go. Five minutes later. Eh, Sabay. buy-buya ka pala? Nalutukan? Nagsasaan ako. Bising ka? Ha? Bising ka? Te. Bising ka? Pangal daw ah. Nagsasabi ka. Kapag niya, episode mo ka rin. Episode 138. Ito, Katsuki? Well. Ibrang ligaya, di bagdam lamang ka. Og sa isyak. Naglamon na. Lamon kayo. Lamon. Na? Ibrang tayo. Bising na ka na. Pagbising ka, nagbatit pala linamunan mo. Bising na ka Taglo to si Deo na na. Bising ka rin. Pa. Sika, mulo na kamangan na ba? Nakamangan na. Kaya? Kuya ka? Pinabanlog na ako. Sige, sana ako pala. Sika sino? Ginagawa mo. Sige, sana ka pala ka. Apa? Diyan mo ba lang naman natatatay ka pa nagbuy-buy ang bigat natatahal na ako to. Wait lang amin na. Palpasag lang natin may salangan. Hindi ba? Hindi ba yak lang yan? Kininaw la. Hindi ba yak kanya lang sa baliman na panuno na. Daga, propros ka din naman. Tapos nga. Ano, aming baby? Ako tumagdag ka na. Ha? Ben. Oo. Nyata! Atay! Kininaw na yung lahat. Ginagawa mo. Sige, tasa ako. Ben. Nabising ka? Ano garo? Dahil ako mabising. Kasi kasong ako mo. Nya, si kasukan niya. Amin niya nasakit ka niya. Kita nak pa lang ah! Oo, kitang ka, oh. Okay. Tas ka na. Okay na. Amay nakapungkus ka. Abay, tutam na nga mo? Amay nakapungkus ka. Nya lang. Apaya. Hi. Amay nakasexy lang ako na sa mga. Ginagawa mo. Hello, kininaw gaya. Nag-tiktok na lang to. Ha? Nag-tiktok. Di ba ba naman nata ha? Apa, niya problema? Nabising ka? Han nga, magdanak pa lang mabisina pa paulit-ulit niya. Bye. Subo mo nga. Nya! Isubo mo nga. Ni subok! Kakadiri ka rin. Na! Ulo na lang. Paksi naman! Ulo na lang. Paksi ka! Ulo na lang. Ulo nga. Nakawis ba susada na eh?
Ulo lang mo, ayaw mo lang. Kadiri, kinin na. Ito na ako. Kadiri ato eh. Sulto mo, isu-isubli-subli. Hindi Ginagawa ako mo. tutulungan. Laro na mo. Alang Lali kaya niya mutog mo na yun. Kinin na. Alang iso bumamin, maltutan ka na. Wala, kadiri ta. Sakto ka niya ulo na. Agtanakan man na ba Isubo eh. mo na ba? Ninakan mo. Isubo mo na. Mauyong sa ato yun. Hello? Hindi ka man tayo. Isubo na lang. Ari nga naktikin na mauyang mo. Magtug ka man na, paigatan mo, tibagas mo. Wala sabi, brief mo na eh. Apay kita mo. Ginagawa mo. Picture mo na mga babae na kita naman ito. Diyan na. Kain kagluto, tisidagan na lang. Lab, gisag-gisagi data ni Kadiri ah. Bebe. Pwede na kairan? Apay mo to ka? Sabah naman ito magbalanan. Siya kita, ulo, subong ulo. Kanya pa naman ito, taulaw, kaya mo taulaw. Ulo na lang isubong ko. Ang kaumatigatan. Diyan eh. Narutom. Dawan tao, ti ulo mo. Sulpupon na lang ko. Kadiri. Subisubli mo. At ang ladilam tagay ayam. Kadiri ata na eh. Ang kanjiman, be. Nakamakabis na ako. Ano sa lalabin niyo? Nada. Hindi mo pala kami sa cellphone. Taktay ko pala bigat yung cellphone, oh. Siya ko pala masikasun, ah. Ano nga si kasunod? Sila mabayabayan na kunyong. Uy, bayan nga. Nakakongkontante ka, dati ka na balayo. Niya magbagang. Subong na, taon-taon eh. Nakakautog ato yun eh. Dila mabay natin eh. Subong na, Ginagawa mo. Sige. ulo na. Magkita ka. Kinina. Utog ato yun. Ala, baby. Satanga. Pilitan ka pa lang na eh. Ato na kapal-palaban mo. Satanga ata ni baby na eh. Nagkadiri ata ni. Mazil pa man tayo. Gigil na eh. Talaan sa rumam. Gigil Nakalang na kayo. Ako na ato. Kadyan na. Naku, ah. Ulo mo yung subong. Bye-bye, sama na. Ang sarili ka, ano? Kinina. Kadyan man. Ulo na lang. Sarili ka na. Ah, Dalang ko tutug ka. ulo na lang. Pagkagalitan natin. Hmm. Kadyan, babe. Kasi natatap ako. Babasa mo lang ka lang. Kinina. Babasa mo lang. Ginagawa mo. Kana. Palabas Hindi ka ako. tatatap mo naman. Abay. Okay nga nun. Babasaan na lang ka. Tutug ka, to. Hindi ako kisakot. La! Baby! Kisakot. Ito mo, ginatang ko ata. La, baby! Ano, kisakot. Hindi ka tatatap mo naman. O kisakot, hindi na ako ni Papa mo naman. Hindi mo yun na ano, yung mga ibabayin. Sinasi ka. Ayun, good. Okay, hindi kami natatambay. Ayun na. Okay na. Ayun na. Mga ibabayin na ano. Ala, tamo ka, artista! Sigat ko pa yung tao na ka. Napanunod. Malmalti nga, tinolipop na dito. Sa balo man tayo pang pang kisat ko man, yan kaya mo ako pang mga. Doktor ka pa kasi na. Ito buong sa karon. Ay, kaya, nagiging mga dito na. Sigaw. Hello, ngayon, may babay niya. Sigaw. Sigaw. May pinagbigyan. Ape, pinag-aaman nga lang ako dyan. Ang galing, damal. Ang Dapat galing. na sana naman. Subo mo. Kasi ganun ka na kultubagin na. Kita mo? Katag-check ka nila. Okay, may katwa dyan. Hindi nga, katwa. Nagbatit pa yung ulo na. Abay na, bagat na bagay. Nangisit ka. Wala, hindi na mabay natin. Ang ganda. Ang ganda. Makabisit ka. Ate na. So yun nga guys, no, bago natin tapusin tong video na to guys, no, konting shoutout lang muna sa mga solid supporters natin guys, no. So, shoutout kay Jerry Boy Velarde, Noemi Liod, Christian J. Kino, Kathleen Raquedan, Linrin Manuel, Carter Putalo, Chester Park, Jobelin Bentudes, Madeline Jacinto, Jamel Vlog, Zigud Villanueva, Villa Veli Sabado Ilocana,
JL Vlogs, Roselyn Sanchez Ramos, Nicole Zaira Oliveros Pascual, Majoy Fernandez, Maribel Laurega, Noel Servito, Ross James Jaramilo, Esang Sayer, Micaela Jane Gaja, Victor Ramos, Joby Ventura, Mia Dugayon, JL Vlogs. Lagi nanonood ng vlog namin to eh. So, shoutout kayo JL Vlogs. Eric Madrid, basta ba kanina to? Jonabel Sarmiento, Rosana Roque Eligario, Spoken Poetry. O, yun lang yung mga nagpa-shoutout guys, no? So, sa mga di pa na-shoutout dyan, huwag kayong mag-alala, ma-shoutout din kayo, comment lang kayo guys. So, comment lang kayo guys, mag-suggest naman kayo ng vlog ko guys, no? Mag-suggest ng vlog or mga challenge or mga pranks sa public. So, gagawin namin yan guys, no? So, see you sa next vlog, bye!